Batman. Hah? Batman? Hop. Batman. Batman, Batman. Whoops! Grabe Batman ha. Habol ka ng manok. Ano? Let's go, Batman. Ano kayang inaamoy mo dyan? Batman. Magandang umaga guys. Pinapasyal ko ngayon si Batman. Kasi lagi na lang daw siya nakatambay sa bahay. Yan. Ano Batman, ligo tayo sa ilog. Ito yung Mayon Vulcan. Yan. Katabi lang namin. Batman. Batman. Good morning. Haba ng dito, ilog. Oops. Ikot tayo, ikot. Ano Batman? Gusto mo maligo? Uwi na tayo Batman. Ano Batman? Pagod na? Pagod na kagala. Saan ka? Nasaan? Mano ka duman?
Ano? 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 Doy! Lan. Oops. Kaya ba ito? Hoy. Oops. Pagod na si Batman, kakagala. Uwi na. Nawala yung girlfriend ni Batman, oh. Nandito lang yun eh. Saan yung girlfriend mo? Nawala yung girlfriend mo. Uy, Madron. Anong inamay ba dyan? Pasok na. Okay. Hoy, Batman, dito ka sa gilid. Galit na galit yung mga kumpare ni Batman, ah. Galit na galit sa'yo yung ano, mga pare mo Batman, ah. Galit na galit. Lolo ni Batman, oh. May best friend na si Batman. Kaso takot. Tagal. Bilog na naman tay. Ay. Bago pa inipay. Uy, parot. Okay. Sige. Pag-away si Batman. Ha? Hop, yeah. Ito yung best friend ni Batman, no? Si Tiger. Tiger!
Yun, masungit dyan kay Batman eh, yung aso na yun. Umalis na.